Sa apat na ulam, unlimited cheese ka pa, Java rice, sa 49 pesos. Kung mahilig ka sa budget nilang murang pagkain, baka nga swak sa'yo itong episode natin. Dehins ka mabibitin sa cheese, apat na ulam at kanin, swak sa bulsa ang titikman natin dito sa F. Blumentritt Street, Barangay Hulo, dito sa Mandaluyong. At ako pala si JC Santos, ang founder ng Snoopy Doggy Hotdog and Burger. Simula kasi nito, meron kaming family business talaga na shawarma lang talaga. Kaso biglang nagtaas kasi sobrang bilihin ngayon Lahat ng ingredients na pang shawarma, talagang sobrang antaas. Nag-isip kami ng ibang paraan. Then one time nakatambay ako dun sa ilog. Meron nakabike dun na nag-hotdog on stick, tsaka buns lang siya. Bumili ako ng nasa stick, tsaka bumili rin ako ng nasa buns. Sabi ko okay to para pwede itong idagdag sa menu. Kinagabihan, nag-try ako mag-isip ng panibagong pangalan para masama si Hotdog and Burgers. Naisip ko naman si Snoopy Doggy. Binasagan na ako ng bata pa ako. Snoop Noggy Nog ako dati. Sobrang cool ng konsepto at kwento, tapos may mga hotdog and burger pa na hip-hop sa sarap. Samahan mo pa ng shawarmang OG recipe ni Snoopy, pati na rin sisig version ni Doggy. Nag-uumapaw ang cheese and that's what it is. Talaga namang mapaparap ka kapag pinagsama-sama mo. Tapos 49 pesos lang pala to. Ito pala si Rice Hotdog. Siya yung pinaka nag-trending talaga Meron siyang egg, Java rice, 2 pieces siomai, isang patty, at isang king size na hotdog. Nung ginawa kong costing yan, piso lang ang pinaka-profit ko dyan per order. Sa volume na ako tumingin Yung rice hotdog na yan, pag kumain dito grupo, halimbawa sa apat na yon, isa lang yung magra-rice hotdog, then yung iba mag-only rice, dun pa lang, bawi na ako. Sa apat na ulam, unlimited cheese ka pa, Java rice, sa 49 pesos. Yung Shatas meal natin, sa 85 pesos, merong egg, bacon, patty, 2 pieces siomai, then king size na hotdog. Java rice din po siya, then only rice po siya at only cheese. So bukod pala sa budget mong 50, meron din version na pang-only. Aba, ayos Only rice, only cheese, alam na dis, pag gutom ka, wag magtiis. Dito wala kang talo, wala kang lugi, kahit araw-arawin mo pa si Snoopy Doggy. Time! Huling banat, Sir JC, pakinggan natin. Iniimbitahan ko kayo dito sa Snoopy Doggy Hotdog and Burger. 2 p.m. ang open natin, then until midnight tayo. Sa mga susunod, baka antabay lang kayo, baka mag 24 hours na tayo. Next year, may isap na tayong franchise, may nagtiwala na kay Snoopy Doggy. Salamat sa taas, sa mga tao, sa grupo ng Snoopy Doggy, sa mga bumubuo. Dito lang po kami sa 216 F. Blumentritt, Barangay Hulo, Mandaluyong City. Subukan nyo, rice hotdog, 49 pesos lang. Mayroon ka ng egg, 2 pieces siomai, 1 piece patty, at king size na hotdog. Java rice din. Talaga naman, manyaman Kenny. Maganda na mga Kabs! Kainan na mga Kabs! At tumabot na tayo naman sa Mandaluyong para tigman itong napakamura, napakasulit. 49 pesos ang nga ba naman makakita mga Kabs. Meron ka ng 3 ulam or 4 na ulam pala. Meron siyang hotdog, siomai, itlog, burger patty. Sama na yung Java. Pasok na pasok sa bulsa. Titigman ko agad ito. Tignan natin, syempre. Ito kakaiba, only cheese daw sila. So itong siomai, pauulanin na natin ng cheese. Bagay kaya siya? Tingin ko okay, kasi ang ganda ng gulay mga Kabs. Tikman natin tong hotdog nila dito, Kabs. Lagyan natin sa kanin. Java rice yung rice nila, hindi lang plain rice. Bagay nga. Tutusin, kahit plain rice to, mura pa rin. Yung hotdog, typical na hotdog, meron naman tayo nito sa bahay. normal Natin. Ang nakakabilis dito kasi yung quantity. Yan. Tsaka, iba-iba yung ulam mo, tapos may rice ka. Siyempre, yung panlasa mo nun, masarap yun. Ito yung burger patty, Mga Kabs, may cheese din yan. Tapos yung hotdog nila, hindi yung basta-basta regular hotdog, jumbo hotdog talaga. Kita nyo naman mga Kabs, sobrang haba, sobrang laki, jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Una tayo dito. Sabay lang sa rice, lagyan natin ng cheese. Kung mahilig ka sa cheese, magsawa ka. Yung cheese, ewan ko baka homemade. Normal na dish lang. Combination. No? Normal na dish, normal yung ulam niya. Pero, masarap yung lasa. Tignan. Imagine, Java rice at cheese. Ang ganda ng kulay. Kulay pa lang. Pag pinapanood mo ang isang pagkain na ganun ng kulay sa video, di ba? Nakakagana. Tingin ko mas maganda yan pag samasamahin natin. Lagyan natin ng lahat ng klase ng ulam. Ulam, bacon, yung burger, saka yung hotdog, yung siomai. Pag samasamahin natin yan, tapos lagyan natin ng cheese. Kasi isang subuan lang. Para Pwede. lahat na yun, solved ka na.
malalasahan mo kalpes yung hotdog, yung somay, yung burger patty nila. Hindi siya mumurahin. Magandang klase yung binibili ni Sir JC dito. Bukod dito sa 49, meron din naman kasi mas mataas sa 49. Pero, may additional kang ulam at only rice yun. Pag gutom ka, yun ang kunin mo. Saan ka nakakita 85 pesos only rice, mga kapsang tawag nila sa atas meal. Ganun din, dumagdag lang din yung bacon, pero only rice ka naman. Pag gutom na gutom ako, yun bagay sa akin. Yung mga Wala estudyante. kang tandaan, no? Oo. Swak na Pasok swak sa na. budget. Parang pang student meal lang to, pero tayo, tatandaan na natin. Ito pa rin yung natin presyo, di ba? At hindi lang yan ang makikita mo dito, Kaptes. Nabilib ako dun sa burger as low as 20 pesos. Kaya makikita burger 20 pesos. Kaya nga eh, nakakapagtaka yung presyo nila kasi kumikita pa kaya si Sir JC. Sa volume siya bumabawi. Ang importante sa kanya, yung siyempre, maraming customers. No? Kasi masarap naman talaga. Saka totoo, kanina, Affordable. sobrang puno ng mga Oo. estudyante. Tamang-tama ang presyo niya kasi Oo. mga customer niya estudyante. Lalo sa panahon ngayon, ano, napakaswerte nung lugar na may mga katulad ni Sir JC na titinda ng mura. Para siyempre, yung mga customers niya, Tama. affordable naman. Kasi hindi laging merong 49. Kung Yeah. pupunta ka sa mga kainan, halimbawa, mga kantin, karinderya, yung 49 mo, usually, isang ulam yun. Ang ulam naman. Minsan pa nga, kalahati lang yun eh. Yung mga kalahating order sa mga ganun, di ba? Yung order kang ulam sa mga kantin. Ito, 49 mo, tatlo or apat na pala, apat na ulam na sila, rice ka na. Bigyan natin ng cheese, unlimited naman to. Bidang-bida yung dish dito eh. Kasi ano din siya, kahit buhos ka ng buhos sa burger, buhos mo sa siomay, compliment, okay lang. Kasi Masarap yung cheese, wala ah. nang cheese eh. Yung siomay, mga abs, ngayon ko na sinubukan yung cheese. Kasi usually sa Toyo Man sila natin sinasaw-saw din, di ba? Hindi siya yung maalat-alat na cheese. Parang creamy siya Oo eh. nga, totoo. Buttery na creamy. Pero hindi lang yung meron dito mga kasa. Meron sa shawarma. Shawarma rice, mga pita, mga gano'n. At sisig. Meron din silang Sisig sila dito. Yung hiling pinuntahan natin, 50 pesos, Giant. Ito naman, bawasan ng Araw. piso, 49 pesos. May mas mura pa pala. Dahil Oo. peso 50. Oo. Saka makakita. Di ba? Meron pa yung Giant barbecue, 50 pesos. Snoopy Doggy. Nasa background natin. Yun pa yung isang maganda dito eh. 90s yung vibe. Snoopy Doggy nga pala ay located sa F. Blumentritt Street, Barangay Hulo, Mandaluyong City. So nandito tayo sa Mandaluyong. Unang vlog natin sa Mandaluyong to, no? Oo, first time. Madali lang hindi mamamakita ito mga kabs. At ubos na yung first batch ko. Meron Ayun, ka no? pa dyan, bigyan ka ni camera. Bigyan lang ni cameraman. Ayan ba yung ano, yung tatas meal, no? Ito yung Shatas Meal. Ano lang siya? Nakakatawa. Affordable, yung lasa, okay naman sa dun sa presyo. Nakakahiya naman sabihin hindi ako nabusog sa 49 pesos. Ang dami Oo, mo ah. ulam. At dahil dyan, Apat yung ulam mo. lalagyan natin ang sticker. Yung okay. At meron din ng sticker wall kasi. Ayaw nga, yun yung maganda Nakakatawa. dito. Parang mukhang bibigyagan natin yung sticker First time wall. tayo maglalagay, Kabs. Kasi kakabukas lang nila Sir JC. 2 months pa natin sila, no? October Oo. sa nag-start. Tsaka kagawa lang ng sticker wall. Kaya, Kaya nilagyan na natin siya ng Team TV sticker. ayaw. Kasi masarap dito. Yung mga ibang food vlogger, siguro nyo rin to. Para naman mapuno natin yung sticker war na Lasal to. Tulungan para may angat ang mga business, hindi lang mga business, siguro kapwa creator na Gano'n yung ganito, ginagawa nagsisimula. natin yun. No? Mga nagsisimula pa lang. So, Snoopy Doggy. i-encourage namin yung mga sisimula o aspiring na Wala. food creator. Huwag kayong mahiya, ipakita nyo, marap kayo sa camera, tulungan natin sila. Kumain tayong masarap. Tulungan natin yung mga food business na yan. Salamat nga pala kay Sir JC. Sa Oo owner nga, ng Snoopy Doggy. Thank Sa you, mga ma'am. crew nila, salamat po. Sa lahat ng bumubuo ng Snoopy Doggy, sa inyong lahat, thank you very much po. Sobrang na-appreciate namin na pagtanggap nyo sa amin. Warm welcome. Mga taga Mandaluyong yata, talagang mababait. Thank you very much po lahat. At bago tayo magtapos, ulitin ko ulit sulitin natin ang mga araw mo dito sa Pilipinas. Buti na tikman ko muna to, Snoopy Doggy. Ito na Bago naman. ka. Lagi may kurot doon sa dulo mga kabs. Kasi alam mo naman. Para malapit masanay na kayo mga Cubs na aalis ako, pupunta ako ng ibang bansa, na si Cubs kasi makikita nyo dito sa Pilipinas, pero hindi mo kami maghihiwalay sa video. Dito pa Makikita rin nyo siya. pa rin kami sa channel. From Yung time to time. mga vlog niya doon sa US, ipapalabas natin sa Team Canlas. Ganun din. Para dalawa Same segment pa rin. natin, di ba? Ang gagawa namin ng paraan, ni Billy Passion, ng Gumbo, Yan, bata mo. Gagawa namin ng paraan na yung background ko nasa US, background niya nasa Pilipinas. green screen natin. Ayan, dito na muna. Ingat po tayo. Ingat po lahat. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan at may bagong na-discover dito sa panonood sa amin. Sana subukan nyo rin at sugurin. Marami talagang kumakain. Makipila na rin po kayo. Subukan natin dito sa Snoopy Doggy Hotdog and Burger. Napakasarap, napaka-affordable. Puntahan nyo na. Ano lang ay sa tabi lang ng kalsada, madaling makita. Pag bumiyahe kayo dito, ingat po kayo. Doble nyo ingat. Ingat tayong lahat. Muli po, kami ang Team Canlas TV 2.0 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo. Huwag nyo kakalimutan, lagi nyo tatandaan. Ang rule number 2 ay huwag mo kakalimutan
pumunta. Ayan na, nabuksan ko na nga kanina. Inuman ko sa ano. Ayun. Cheers! Cheers mga kap! Sarap. Solid, cheesy, sulit. Manyaman! Kenny! Bye! Peace out! Sarap. Ako pa. Sarap ng hotdog nila. Mga kabs. Yung dalawa dun. Ang gutom na. Kaya po apat yan, kaya ginalaw ni Tata. Hindi sa'yo yan. Ano sa akin yan? Sorry, kala ko sa atin lahat ng sa mesa eh. Sa kanila yun. Wala lang kayo ulit. Bye mga kabs. See you sa bonus clip. May bonus clip na ba tayo? Hindi ba? Bonus clip na kami pagkatapos dito. Bye-bye! Akal mo na ta. Apa na natin. Vlogger eh. Mga kabs, may dumating pa. Shawarma. Nakabalot pa. Bago sa iwan niya ata. Meron pa nga ako na boss. Talagang pupusugin tayo Ay, sa Jesse. Diyos ko po. Shawarma naman Kahit ito. busog na po kami sa pandi rice nila, eh, meron pang shawarma. Para na. Tingnan natin kung kasya pa. Oo nga. Ako tayo. Sige. Ready to go this way. So dumating na to sa bonus clip, subukan natin. Busog na ako, dapat ikaw kumakain ito eh. Pero ang sarap, thank you po sa Snoopy Dog Team. Bakit ikaw kumuha? Ano na? Totoo? Hindi ako naniniwala. Tingnan mo nga. Ay, Ito? Hindi ako naniniwala. Hindi ka naniniwala? Ano? Bata? Naniniwala ka? Hindi. Hindi ako naniniwala. Hindi ka naniniwala? Oo. Hindi ka naniniwala. Sarap? Sino pang hindi naniniwala? Mga Kabs, kung hindi na naniniwala, pumunta kayo dito. Tingnan mo. Sarap. Pero hindi ko makalimutan na kagat pala ni Tata to. Sa puyo ko magat dyan. Bakit? Ikaw na magtuloy nito. Ba't mo kinain yung papel? Kailangan ko na yung papel. Kinain na may papel? Oo. Wala si Tata kumakain ng papel pagka So, kung bakit ko Takpa mo na, vlogger ka. Kanin sita, kanan yung kanina. Mga pangalan nyo, nakataka camera ang bilang kumakain ha. Ayan o, takaw-takaw niya no. Ayan o. Parehas kami matakaw niya. Ito, reservation siya eh, nawawalat na. Camera mo, buli-bili ba? hindi totoong kami lang. Oo, meron din na likod. Ayan na, kami naman o. Ayan o, ito. Oo, yan na. 49 na, 49 din. Wala na ito. Yung bago ni Mama Puto dito, dahil mo ulam, kakagay itong dog. Ayos. Oo, okay na oh. Mga Kabs, ubos na yung rice ko eh. Kaya hindi tayo. Wala mo na, umul. Ikaw ang umungol. Hindi naman ako ano yun. Kasi nakalagay na eh, umungol mo na bago hindi ng rice. Umul lang. Ayun na. Ayun, dumating yung rice ka lang. Sir, salamat ha. Wala na daw rice si Boy Susi. Wala na rin siyang rice. Anong gagawin para makakuha ng rice? Kayo kasi yun, umungol na. Pagiging ng rice. Muli mga Kabs, gusto namin magpasalamat kay Ma'am. Thank you very much po. Kay Sir Lazy. Ma'am, may gusto bang message or shoutout? Mother ni Sir David. Salamat sa pagbisita niyo sa akin. Wala pong iyakan. Good vibes lang. Thank you din po ma'am. Maraming salamat din po sa pag-imbita. Thank you. Salamat sa team nila. Thank you very much. Snoopy Doggy, more power to Snoopy Doggy, mga kapatid. Tayo sa Pagbulis from the bulis. Pag di kayo nabusog, ewan ko na lang. Tama.
주겠니?